Hello mga uncles, no, this is me, no, Uncle Nobs, no. So katuan ta si Bertski kagamustahon ta sa ako ano na ang lagay sa bong. So i-prank ko sa mga uncles, no. So painomon ta sa sang rupos. Painomon ta sa sang rupos mga uncles ng taon ta ko ano resulta ko. So katuan ko sa mga uncles, no. So let's go. So mga uncles, no, ari namin sa balay ni Bertski, no. So ari si Bertski de. Kailan taon na si Bertski de? Boy. So, kaway. Hello mga uncles, no, ari nang diri sa may balay nila ni Kitski, no. So kamusta? Hello mga uncles. Ara na grupo ta si Bertski. Ari si Bertski gali mga uncles, no. So ayun na sa mga viewers ta kay kinabang ko kinila ko nung kamusta ka na? Okay lang ah. Ha, tubang sa mga kamera na yay. Good morning mga uncles ta. Pamistak sa mga uncles ang kahoy kay gato gini ko Bisak ta tayo ka. Nung lana na bong. inulan way gatong, no. Gatong sa ano kung may luto, kung may gatong. Shout out kinis tanan ah. Bisak ko tigla ako para do exercise man ah. Ari na rupos. So mabaka kami na tinapay mga uncles ah. A few moments later. Pakita tayo pero sa mo sila nga mukha nakapaskogo. Wala sa kamalay-malay mga uncles ng timplahan sa isang Diyos na may rupos mga uncles. So ari na mga uncles ng iyang na Diyos, no. Subutan na mga uncles ang rupos para ipainom na sa iya. Ang challenge din mga uncles, painomon sa naman sa Diyos tagaan 150 pesos na sticker mga uncles. Ato sa so kay sa kamalay-malay nga i-phone ko sa painom ko sa rupos. So ari na mga uncles no, Diyos ni Bertski, no. May-ari ini nga rupos ni sa kabilog. So painom ta ni sa iya. Kailangan maubos siya ni sa 30 seconds mga uncles. Pag maubos siya ni ang Diyos mga uncles sa 30 seconds, may hara sa nga sticker kag 150 pesos mga uncles. So sana all. kung ano po nahulat nyo, pahinomon ka na sa let's go. Bertski, ayun ka rin sinubla. May nag-request nga pahinomon ka pa sa Diyos pag naubos mo yung certificate, may sticker pa sa phone pag 150 pesos. Wow! Yan mo, boss mo na sa certificate sa. So again mga uncles, no, pahinomon ko sa Diyos pag maubos yung Diyos, taga ko sa sticker pag 150 pesos nga cash. Oh my God! So kailan mo, boss ni Bertski ang Diyos mga uncles. So ready ka na? Ready na. Timer starts now. Okay. Wala na ka sikan. 12,
Bad seconds pa lang. Bad 16. 18. 20. 20. Birthday na yun tayo. Nari siya ang ano. Ang ato niya challenge. Sana all. So, mayroon ka po yung speaker. Malay ka rin tayo. 150 pesos. Iting tagumpay na nakakatanggap ng 150 pesos. May ano pa, may sticker pa siya ng Cool Nobs. No. 2,000 years later. So ara mga angkos no si Wesky do wifi picto nga ton nga prang saya mga angkos no. Gawig wave pa so. Ay. Anong ginawaras mo? No. Ma? A few moments later. Wesky? Okay randa? No. Oh, okay nga Wesky meron diyo? Piyo na. Oh, bay, piyo na. Kita kan?